Ayun, no? So, what is up, guys? Welcome sa ating stock screening ngayong araw ng Sabado. Medyo inagahan natin para maipost ko siya ng linggo ng maaga-aga. Dahil yung iba sa inyo ay siguro hindi na makapanood dahil tulog, eh. Biruin mo ba naman, nag-live stream ako ng alas 7, alas 6 ng gabi dito sa Kuwait. So, ang oras niyan sa Pilipinas ay nasa alas 12 na yan, alas 11 ng gabi. So, ayon sa aking analytics dito sa YouTube ay meron tayong mas maraming mga nanonood dyan sa Pilipinas. Of course, dahil ang ating market na tinitrade ay ang PSE, or ang Philippine Stock Exchange. So, obviously, sa Pinas yung ating mga tagapanood. So, maraming salamat sa inyo sa patuloy na panonood, kahit konti na lang tayo. Okay? So, routine pa rin na ginagawa as a trader. Kung gusto mo itong gawin, whatever, kung ano yung pinapakita ng markets sa ngayon, dapat hindi ka ma-discourage. You have to do your job. Gusto mo man kayang maging trader. So, we have to, of course, do this. Eh, ano nga naman ang ginagawa ng isang trader? To screen stocks, to look for opportunity, at hindi tayo titigil kahit gaano yung kondisyon ng market. Dahil dito, sa ganitong uri ng market, tayo mas matututo at makapag-experience sa pag-trade. Eh, dahil ito ang pinakamahirap. Dahil nga bear market. Okay? Lalo na ngayon, downtrend na downtrend. Wala akong nakikitang kulay green sa ating latest na mga kandila sa chart. Wala akong makikita. So, in this type of market, dapat tayo matuto. Why? Because yung merkado natin, guys, is nakadesign para kumita lang tayo pag ito ay trending pataas, dahil long trade lang ang meron tayo dito. So, wala tayong short selling. So, kumikita lang tayo pag tumaas yung price from our point of entry. Unlike sa ibang market, pwede tayong kumita pataas o pababa yung galaw ng merkado or ng isang stock. Dahil merong short selling. Short selling. Alright, so huwag na natin patagalin. Let's look at our chart at tingnan natin kung anong pwede nating magiging idea about kung ano yung pinapakita ng chart. So basically, we have to look at saan kaya yung support nito ngayon. Dahil, as you can see, ilang dire-diretsong pulang kandila yan, guys. One, from here itself, nag-ano pa yan, gap down pa yan. 1, 2, 3, let's put it in the center. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Oh my God. So, 2 weeks na tayong ganito. So, bottom na ba yan? So, let's take a look at the support and resistance. Last time, if you notice or if you've seen our video, we are talking about this area, no? Last week na I am expecting na magkaroon ng bounce in this support. Dahil dyan yan tumigil nung nakaraan eh. At that level, no? Dito. So, I've seen especially dito sa candle na to na meron ng buyers, no? It is pushing na the price. Kaya makikita mo may mahabang wick or yung buntot na sinasabi, no? And then it go up at nag-close sa area na yan. Dito. So, I'm expecting and I'm hinting na magandang pang bounce play ang pinakita ni index na yan, no? Granted na all other stocks will follow what the index is doing, which is, ayon sa ating nabasa, 8 out of 10 stocks will definitely follow the move of the index. So, sabi ko, aba, magandang opportunity siguro na magkaroon tayo ng bounce play. But, may ibang direksyon na tinahak itong si index natin, guys. So, binastos lang ang support area na yan. And instead, binasag niya ito at tuluyan pang bumagsak for 1, 2, 3, 4, 5 candles again. So, if you look at sa next support natin, guys, if you notice, ito yung area na kung saan ito yung dito nagkaroon ng tinatawag na consolidation after a huge na pagbagsak, no, during the height of the pandemic. Biruin mo, umabot tayo ng 4,000 at that time. And then, mabilis lang naman itong nag-recover at dito siya nagkakaroon ng consolidation sa area na to na kung saan dito tayo ngayon, pinulot uli. So, dito nagkaroon ng choppiness, no? After niya mag-recover from yung pinaka-low at during the height of the pandemic, no? So, ngayon, dito na naman tayo bumalik ulit, guys. So, I am expecting na magkaroon ng support talaga sa area na to at dito magkaroon naman ng reversal. And then, babalik at magtitest siya dito sa support na to na magiging resistance na ngayon. But, meron ding choppiness somewhere here, no? So, I'm expecting din na pwede rin sigurong magstay at mag-sideways muna ang price natin or ang level ng PSEI dito sa area na to. At this level, around between 5,800 to 5,900 or 6,000 level, no? Psychological kasi yan na support resistance areas, yung mga round numbers. So, yan yung basa natin dyan. Kung hindi mag-consolidate dito or mag-support bago karoon ng reversal. So, I'm expecting na magaganyan muna dyan, no? Magkaroon muna ng mga ganyang paggalaw. Magkaroon ng mga choppiness muna dito. Siguro, mga isa-dalawang linggo bago makikita natin. Or, who knows? Magtuloy-tuloy pa rin dito. Which is around 5,000 area, no? Which is, malalim na yan, guys. Masyado. I don't know. Parang bumalik tayo sa pandemic level, no? Samantalang sa ibang countries, hindi na nga nagmamask. Klaro dito sa Kuwait, hindi na nagmamask halos ang mga tao. Hindi na siya mandatory at ikaw nang bahala. But of course, pag nasa mataong lugar, mas maigi pa rin na naka-mask. Pero sa ngayon, wala na. Diyan lang yata ngayon sa Pilipinas talagang mandatory pa siya. Anyway, that's all I can say about dito sa ating PSEI. So, let's move sa ating stock screening proper. So, let's just put our Calma strategy, indicators, and then let's just reset this one. And then, proceed na tayo. Okay, the first step natin ginagawa is tanggalin yung luma nating watchlist dahil walang nangyari. And then, we will go to all stocks. And then, click lang natin yung volume. And then, it will sort out. Dalawang beses natin i-click yan para it will sort out from smallest to biggest trade. And then, hahanapin natin ang 1 million na volume. And then, from there, we will proceed just to filter out, screen out yung mga illiquid stocks. So, dito tayo mag-umpisa kay VHA. And then, dire-diretso lang tayo sa ating pag-scroll down and eyes to the CCI level lang tayo. So, now, while I'm screening, I will just post kung merong interesting na stock or merong malapit mag-cross sa ating CCI. But then, I will just continue scrolling down para papunta tayo sa pinakamalaking traded volume, no? Dahil naka-sort out tayo in that sense. So, kalas. Okay. So, I'll just continue scrolling down and then let us continue with our story habang nag-i-screen. So, let's talk about yung strategy natin, no? While scrolling. So, yung strategy ba na to, Calma is working on beer and bull market. Okay? So, yung strategy mo ba na ginagamit ay pwedeng gamitin sa beer or bull market? Ang question is, is your strategy works or during bull and bear market? So, ito bang Calma nagwo-work? Depende kung anong meaning mo sa nagwo-work. Nagwo-work means ang meaning mo ba sa nagwo-work ay kumikita. Kumikita ba to sa bear and bull market? Ang tanong ko, ang sagot ko ay yes, kung ang isang stock ay bibigyan ako ng setup at entry signal at nagmaterialize siya, of course, kikita ako. Pero pag bear market, mas maliit ang chance nakikita ko dahil syempre walang short selling sa Pinas, because this strategy also can be used sa short selling sana kung meron tayong short selling sa Pinas. Dahil i-reverse mo lang ang application ng strategy, it will work the same sa long trade. Pero walang long trade. So, kukunti ang opportunity mo to use this strategy or to earn. Pero if ang meaning mo sa strategy mo na nag-work pa siya in general, yes, for me definitely yes. Dahil itong strategy na to since long trade lang tayo meron sa Pilipinas, this strategy will never give me an entry pag ganitong bagsak yung merkado or bagsak yung mga stocks. Pag ginamit ko siya sa long trade, wala talagang entry. Hindi ako makaka-screen. Hindi ako bibigyan ng stock. Pera na lang, kagaya nito. Iba yung galaw niya. Hindi siya katulad na galaw sa ating index. So, ito nakalipad na. Saka malalim na rin yung kanyang risk. So, pass tayo dyan. At pag nag-entry naman ako nito at binigyan ako ng entry signal at bumagsak yung market, meron talaga akong exit kaagad. Di pinapatagal. Kaya I would say na this strategy works for me. Might not work for you kasi nga ito pang ano to, pang profile to ng walang masyadong time sa market. Pag mainipin ka, gusto mo ng ma-action uri ng pagtitrade, baka hindi ito mag-workout sa'yo. Okay, so let's just continue scrolling and wala talaga guys, oh. Hindi ka talaga bibigyan. At sa pag-screen man lang, wala ang bibigay sa'yo dahil wala eh. Trending down. Pero yung dalawang weeks na yon, kung ang market kabaliktaran, uptrend, meron na tayong mga entry nito. Kung 2 weeks na trending yung market, trending up, ito trending down, wala ang bibigay siya itong si Calma. Kaya nga lang, if you are a full-time trader and you are just or you are tawag nito, you are relying on your trades in order to pay your bills, doon lang magkakaproblema. Kailangan mo talagang maghanap ng market na kikita ka either bull or bear market dahil full-time trader ka, ito lang yung inaasahan mong pambayad sa mga bayarin mo or to survive. Kung full-time trader ka at wala kang ibang pinagkukunan. So that's why hindi natin masisisi yung ibang mga trader sa Pilipinas. Sa PSE trader noon ay kahanap ng ibang opportunity sa forex, sa Bitcoin, or sa cryptocurrency, and then of course sa ibang market na mayroong short selling. Pero sa mga baguhan kagaya ko, then I will not advise you to go there. Diba? Kasi mahirap na. Kaya pinapamilyar ko muna tong Philippine market. But maybe, just maybe later on, pag may masyado ng time sa market, I will try. But now, at this point of my trading career, I would say na hindi ko nagagawin yun. So malapit na yata tayong matapos guys. Pero wala pa tayong masagap kahit isa. I expected this one because my strategy really is like this. It will not give me. Pero look, ito yung mga hindi natin nakita. Gumawa ito ng galaw na ganito. Look at this one. Nagtuloy-tuloy pa rin, no? Kahit bagsak. Ito yung mga mangilan-ngilan na stock na hindi gumagaya sa galaw ni index, no? So, kahit sabihing bagsak si index, hindi lahat ay ganun ang galaw. May mangilan-ngilan. So far, dalawa pa lang yung nakita kong ganun. So, let's just continue scrolling down. And, I expected this na ganito. But still, ginagawa natin yung trabaho natin bilang trader. We will not stop. Sabi ko nga, dito tayo mas matututo sa ganitong uri ng market. Huwag nating aksayahin yung pagkakataon na matuto sa ganitong uri ng market. Dahil pag nag-reverse ito guys at mag-bull market na, Kasi cyclical lang naman to. Babalik-babalik din yung panahon na walang ibang galaw ang merkado kundi puro pataas lang. So at that time na dumating yon and we survive dito sa ganitong uri ng market, aba, tiba-tiba siguro tayo nun, guys. Although ano rin ako eh, nag-start ako 2019, hindi na rin ganun kaganda. At the end of the parang bull market, no? At ang nagpa-stop talaga sa trend na yon is yung pandemic, no? Pero kahit nung 2019 na nag-start ako, hindi ko pa ma-feel na kahit pa paano may mga breakout pa noon. Dahil wala pa rin ako alam eh. Hindi ko pa alam mag-trade. So puro losses after losses pa rin ang nangyari. But siguro pag bull market ulit, I think I could handle more with maturity na ng konti, no, sa market. Dahil sa ngayon kahit ganito yung ano, so far hindi pa ako hindi na ako nalulugi ng mas mataas kaysa aking mga earlier gains, no. So nakakita na ako ng magandang resulta nung 3 taon na pagtitrade at hindi na rin ako basta-basta na FOMO or na hype unlike before. Kaya lang yung opportunity talaga ngayon lalo dito sa atin ay very limited, no, dahil mangilan-ngilan lang yung stock na sinusuway nga itong ating galaw ng ating index. So yan lang yung iniispatan natin pag nasasagap sa ating screening. Bantayan natin at nagmaterialize siya, well, good. Kaya makikita mo sa aking PL trades, napakakunti na lang yung mga trade ko, no. So ayun na, guys, natapos tayo without any stocks na na-screen. So ang gagawin ko kung wala, so this is where I can say na cash is king. Hindi dahil sa pinili ko na magstay cash, but inano ko na it's my strategy, no, that tells me to stay cash dahil wala siyang binibigay sa akin. But it is not me na nagsabi na, oy, cash muna ako kasi ano, pangit ng market, tap muna ako sa pagtitrade. Ako hindi, tuloy-tuloy lang yung ating trabaho as a trader. Pag i-screen, that is number 1. And then di tayo titigil doon. And then housekeeping, let's record our trades. Kung hindi pa natin na journal, let's go back sa ating mga trades, kung ano yung ma-improve natin, yun yung ating titingnan. Then, tapos pangatlo ay mag-backtest ka. Kung nagkaroon ka na ng doubt sa strategy mo, ba, hindi gumagana yung strategy ko ngayon, paano to? Eh, hindi na ako kumikita. So, i-backtest mo na i-backtest. Baka talaga lang kagaya nito si Calma, eh, walang binibigay. So, binibigay, nilalagay ka lang niya sa safe na sitwasyon, no, dahil bagsak na eh, wala naman tayong shorting. So sabi ni Calma, kalma ka lang, relax ka lang. So ayun lang, guys. So thank you so much. I hope yung sinusunod nyo pa yung strategy nyo at somehow be conservative dahil wala eh. Bagsak talaga. Pagka kumita na ng konti at nagkaroon ng choppiness, exit na kaagad. Huwag pabayaang mag-isip na to the moon dahil walang to the moon ngayon. To the sink tayo lahat. Alright guys. Thank you so much. I will see you sa susunod natin na video ulit. Thanks.